Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel and hit also the notification bell so that you will be notified as long as I have new upload. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. So ngayon ay natapos na yung pag-araro ng kalabaw. Pagkatapos ng pag-araro ng kalabaw, yung may-ari ng palay ay maggawa siya ng nursery plot para sa kanyang palay o binhi o rice seeds na ilagay rito. Pero bago yan ilagay rito yung rice seeds, ay ibabad muna yan 24 hours o 12 hours ang pinakamahigit. Pagkatapos niyan tanggalin yung mga lumulutang o yung walang laman, yung ipa, yung hulls ng rice. Yung matira doon sa binabad na rice ay yung may laman na talaga. Tapos niyan, pagkatapos ng pagbabad ng 12 hours, ilagay yan doon sa sako, balutin ng maigi upang hindi makasingaw, takpan ang sako, ay lagyan pa ng panibagong takip. Kinamagahan, yung sako na yan ay buhusan ng mainit na tubig para mag-germinate siya. Yun ang ginagawa ng aking tatay nung una upang mag-germinate ang isang uri ng palay ay yung rice seeds. Pagka nagkaroon na siya ng mga sibol o sprout ng rice, dadalhin na siya rito sa plot at dito na siya ilagay. Yung plot ay kailangan malapad at malinis at mayroon siyang supply ng tubig, kasi hindi kailangan talaga ng rice seeds ay mayroon siyang enough of supply of water na hindi siya natutuyo upang hindi siya mamamatay. Dahil nagkaroon na siya ng sprout, upang hindi mamatay, takpan siya ng hay o yung dayami upang hindi siya kainin ng mga rats or rice eating birds, kasi kadalasan ay yan kinakain ng mga ibon. Ang gawin nito na rice seeds o yung binhi, 216 rice variety. Itong 216 rice variety ay good for 3 months lang talaga siya. Exactly na 3 months ay maaani na siya at madala na doon sa inyong bahay, ibilad at ipagiling o ibinta. Yun lang ang sa kaibahan ng rice variety na 216. Sa ngayon, ang may-ari nito ay yung plot niya ay malinis na, dahil pagkatapos ng pag-araro, magawa na siya ng plot na para sa nursery. Ang paglipat naman sa palay, kung nandito na sa plot yung palay, ay good for 20 days ang pinakamataas. Minsan maabot ng 26, lalo na pag medyo yung mga tao na nagtatanim ay kumbaga sa loaded, walang magtanim, kaya umabot ng 26. Pero hindi na kailangan talaga paabuti doon ng mahaba dahil maninilaw na siya. Yun ang dahilan kaya mas maganda, mas mababa, mas maganda, kasi healthy siya at hindi pa siya nagkaroon ng mga uod. Kasi kung magkaroon na siya ng due na siya sa paglagay dito sa rice plot o yung nursery, ay marami na ang mga uod na lumalapit upang kainin yung mga dahon. Pwera lang sa kuhol, kumakain na rin siya, pero kailangan niyang binabantayan na mayroong kuhol na makapasok, dahil yung tubig namin dito ay water irrigated system. So in every quarter makapagtanim ka talaga kung yung palay mo na gagamitin ay good for 3 months. Mayroon pa nga yung isa, yung bago, yung 2 months rice variety. Hindi ko pa alam kung ano yun. Sabi nila yung ugpong daw. Hindi ko alam kung ano yung klase ng palay, pero pupuntahan ko doon sa tiyahin ko. Ito yung sa kapitbahay ko rito, kasi yung dito yung kapitbahay namin at saka kami,
iisa lang ang plat naming ginagamit. So pag magtanim siya, sabay kami sa pagtanim para iisa lang ang pagkuha ng tao at saka yung gastusin, medyo makatipid-tipid ka dahil magkasama kayo kumbaga sa kuwan kuwan lang yan, i-divide lang yan kung ilang tao ang magamit mo at saka sa kanya, so mas madali ka dahil maraming tao. Yun ang ginagamit na strategy sa ibang magpapalay dito sa amin. Yung minsan parang nagkuha ng ibang tao kung baga isa lang ang gagamitin na tao, doon na lang sila sa bayaran sa gastusin mag-divide kung ilan ang kanilang babayaran. So ngayon ang nursery nito ay malinis na at saka mayroon siyang tubig doon sa may ginagawa niya ng kanal upang hindi mag-overstay ang tubig. Dito nilalagyan din niya ng maliit na dike upang hindi makapasok ng todo ang tubig, pero sa totoo lang dadagdagan pa to niya ng dike dito upang mahaba-haba o mataas-taas upang hindi makapasok talaga yung tubig. Kasi kung makapasok yung tubig sa isang rice seeds na ginagawa mo dito sa planting materials mo, makapasok siya, maari siya ang iyong rice seedlings ay ma-deteriorate o malanta. Yun ang dahilan at maninilaw, maaga siyang mamatay. Pero kailangan lang talaga nito ng rice seeds. Pagkatapos nito, sa bago pa yan siya ilatag ang rice seeds, isprehan mo na siya ng Puradan upang yung mga insects na doon sa underneath o below the ground ay mamamatay. Kasi kung hindi mo siya isprehan ng Puradan, mayroon dyan mga underground na insects o katulad ng ipis bukid ay kumakain yan, umaakyat at kakainin yung mga rice seedlings mo. Kakainin niya kasi malambot pa naman yan. Yun ang pinakapaborito ng mga pagkain ng mga insects at saka yung sa kuhol at saka sa ibon. Kailangan talaga nito pagkatapos ng paglatag ng iyong rice seeds ay takpan mo siya ng rice hay upang hindi siya masyadong magrabihan o hindi masyadong ma-damage sa mga rice eating birds. At saka yung isa pa, yung rats, isa pa rin yan, kumakain ng mga rice seeds ko. Kawawa naman kung maubos yun, mga lahati ang kinakain dahil magpanibago ka naman ulit ng paggawa ng rice seedlings. Ibabad mo naman siya, pagkatapos naman balutin mo sa sako at takpan ng maigi, higpitan mo. Pagkatapos ng kinumagahan, lagyan mo ng mainit na tubig na kumukulo upang magkaroon siya ng mas madaling pag-germinate, pagsibol ng palay. Yun ang ginagawa ng aking tatay nung buhay pa siya. Ginagamitan niya ng ganyang style. So nakakita ko sa kanya na pagkatapos ng pagbabad sa rice na gawing binhi sa isang 12 hours lang, pagkatapos niya pipiliin yung mga lumulutang na rice hulls kasi hindi yan siya magandang uri ng palay. Pipiliin yan sa salain kasi lumulutang na siya, titingnan. Pagkatapos niyan, tanggalin na dun sa drum na yung binabaran o sa balde, ilipat na doon sa sako at takpan ng mga igi upang hindi makasingaw. Takpan ng plastic at sako. Pagkatapos niyan, kinaumagahan, buhusan mo ng kumukulong tubig lahat-lahat sa ibabaw at saka sa ilalim. Halos niyan ay pagkatapos niyan, takpat mo uli para yung init ng palay ay matitira, yung init ng tubig ay matitira upang magkaroon siya ng sprout o yung germinate sa iyong rice seeds. So yan ang mga katangian sa mga ditong yung lipat palay. Yung hindi ko pa nakikita rito, yung sabog, yung direct planting, doon lang yan nakikita ko doon sa aking mother-in-law doon sa Iloilo. Pero sa ngayon kasi ay hindi makapagala-gala dahil pandemic, kaya dito lang ako dito sa Nabal, Biliran, sa may Karay-Karay. Dito ako ngayon sa may boundary ng Santo Niño, Nabal. Kasi itong lugar na ito ay boundary na ito sa Santo Niño, pero yung may-ari nito ng mga palayan ay taga Karay-Karay. Kaya pag magtawag ng meeting yung taga Santo Niño, yung may-ari ng palay dito ay pumupunta doon sa Santo Niño upang makidalo sa kanyang meeting. So ito, yan, mahaba-haba to ang kanyang ginagawang plot ng
rice para sa rice plant nursery niya. Kagahapon lang to ginagawa kasi pumupunta doon sa amin yung naggawa ng plot nito upang yun ang sinasabi ko yung sa vlog ko na ito, yung una pag vlog, yung paano yung farmers ay nagkabaon-baon sa utang. Kasi talaga hindi ko lang sabihin kasi iba naman tong topic ko ngayon. Basta doon lang, kung gusto nyo pakinggan uli, puntahan nyo yung isa kong vlog na gagkaroon. So ngayon malinis na at yung naman yung palayan, pagkatapos nito ng naararo na kasi ito siya, pagkatapos ito ay gumagamit na siya ng hand tractor o machine ang ginagamit. Isa, tapos dalawa. Pangalawa ay pwede ka na magtanim. Itong nursery ito ay makapagtanim to ng palay maybe by this coming first week of December. So maani to siya December, January, February, March. So mga maani to siya mga March kasi good for 3 months lang itong ori ng palay na to ang ginagamit ngayon, yung 216. Ang 216 naman ay hindi yan siya friendly sa mga ibon, hindi siya lapitin dahil yung bunga niya ay nandoon sa gitna at yung dahon sa itaas medyo natakpan siya, natago yung bunga. Kahit pa yung maya mag-over hovering siya sa itaas, hindi niya makikita kasi ikot pa sila dahil natakpan, hindi na alam na nagbunga na. Yun ang dahilan, yun ang advantage nito sa 216 rice variety. Medyo angat siya ng konti pero mas angat yun ang red rice. Pero sa ngayon kasi ang topic ko ngayon ay 216 at saka pag preparation sa planting materials at saka sa planting area, sa paggawa ng plot na maliit upang lagyan ng rice seeds. So sa ngayon, kaninang umaga siguro nagbabad na siya ng rice seeds o mamayang hapon ilagay na yun sa sako at next week ay next day mga 2 days lang dadalhin na dito upang ilipat ang kanyang binabad na rice seeds sa rice seedlings. So yan lang ang aking mga kuan ngayon sa itong oras na ito, isang araw na ito. Yung ang isang kong topic ngayon ay yung paano mag-prepare ng rice planting. So yung rice plot dito para sa nursery area, ito yung nursery area niya. So pag mga kalagitnaan na ng November, magkaroon na to siya ng pag galaw dito sa lupa. Ang gagamitin naman ay yung hand tractor ang ginagamit upang mapatag na isang bisis, tapos pangalawang bisis ay plain na siya at saka yung tubig ay constant na ang tubig na supply kasi sa panibagong pagtanim hanggang sa pagbubunga, yun ang pinaka-critical area ng isang palay. Kailangan talaga niya ng enough water of supply upang siya ay mabubuhay, upang hindi siya kailangan na mag-suffer ang bunga ng rice kasi kailangan ng tubig ang isang humay o palay na dito sa lowland rice kasi yun ang buhay niya. Pero kung sobra naman sa tubig o dumadaan yung mga baha at saka yung ulan, pangit din yun. Ika nga, too much water is not good. Lahat naman ng bagay kung sobra na ay hindi pwede. So yan ang law of nature na ating sinusunod kahit sa pananim o sa tao. Kung sobra na ang paggamit, pangit na. Kung katamtaman lang, yan ay maganda. So this is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and don't forget to subscribe and like and share it to your friends or pal. See you and God bless us all and bye bye.